Kaya kung magaling ko kayo, ma. Pisabi lapit, pisabi ka. Makin. Uwat doon na yung mga ko, Macho mo rito. Uy na. Ano? Uy, yan basta mabiyasa lang. Turuan. O, tagal ang tiro yan ganyan. ali. Siya ka tuturuan. Sige, sige. O sige. 5 plus 5. Ganyan lang. Ka mangutang. Ako mangutang yan. Kenya ka nung ano. Iya, te? 5 plus 5 kenya. Muna mo. Iga. Magunak yan? Oh, Kenyapi naman. Ayun. Nanang plus plus. 5 plus 5. Bilang. 5 plus plus. Oh, 10. Ayun, mali. Kung kumakanan niyo. Kasi bago na ngayon. Bayo na ngayon eh. Oh, ngini. 5 plus 5. Patunayan kenya ka. Nani niyo, pila niyo? 11. Uri yan naman nini. Nangan niyo may 11. Uy na, patunayan kenya ka. Sige. Bilangan mo lang. Baka may 5 plus 5. 11. 11. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Murit kata. Udah, tinglapi na. Paglunga ng talo kape. Ayan. Bisan pa. 1, 2, 3, 4, 5, 7, 8, 9, 10. 10. Pam. Ako mamilang. Oh, Mali eh, kada sa mamilang eh. Nungan ka mayari. Kenny. 10 eh. Oh, 10. Kenny, 10. Kami ka mayari. oh. O ako mamilang. Sige. 10, 9, 8, 7, 6, plus 5. Ilan niya? 11? Oh, 11 niya. Ano kumukigin eh? Bayi ka naman, kasala no? 6 plus 5. 11. Oh. Pero may naya klaseng pag-aralan mong mas. Nang may Kaya nakasip. ka magsilbi ka na ako. Bakit? 5 plus 5 equals 11. Mali yan. O, pila niya? Equals 20. 20. Nagdagang-dami itong dewa ng doble. O niya, mas mata si pag-aralan ko kayo. Mga pakanina ka gen. Ano ka to? Kasi ako peliwanag kaya ka rin. Paliwanag ka naman. Pag yung may paliwanag? O, nung bisa ka. Kastila pa, Espanyol. Kastila? Oh, Espanyol. Espanyol. O, sige. Turuan. Sige. Sige. Plus 5 equals 20 ka nun eh. 20 ah. O, sige. O, Kastila, ne? Kastila, sige. O, si senyor. Si senyor. Tap, kunya. 5 plus 5 equals 20. Sige. Kastila. Oh, this is 1, this is 2, this is 3, this is 4, this is 5, this is 6, this is 7, this is 8, 19, 20. Magkabala ko mo talagang magaling ka. Luya? Ulit? Ulit? Ulit na. Okay nga pagramdaman. Magaling ka? Pakiramdaman? Senyal eh. Hindi ka naman pare. Ba? Yakin ba mo pakiramdaman mas magaling ko kaya? O sige. Lalo na ka rin pa rin. Bari? Hindi ka naman. Bahaya mo. Mamakbo. Balo ko nung namin hindi ako mamakbo ng babae ng lalaki. Oh, tap, kaya ba Yoy, balo ko pa nung nang ginamit ng baril. Makanyan? O sige ka, subukan tayo ni mayabang ngayon. Basta pa rin musa. Balo mo nung babae kung nanang ginamit na? Balo ko nung hindi ako mamakbo ng babae ng lalaki. O sige. Balo ko nung nanyang klaseng baril yung ginamit na. Ginamit na? O sige. Sige. Halimbawa, lalaking memory. Naming gamitan na. Lalaki? Lalaki yung Lalaki, siyempre. Oh, sige. Halimbawa, lalaki yung memory. Ilang gamitan na ba rin? Yung gamitan na sigurado yung Armalite. Armalite? Armalite. Makanan niyo? Uy na. Lalaki yan. Lalaki yan. Armalite. Sige. Uy, hindi tulog na. Kamu tadi nyamburan? O, siyempre lalaki eh. Kalbayan talaga yun. Magaling ka pinata? Bahay din. Ulo mo, baro na. O sige. O nung halimbawa, babae naman yung memory. Nangkalitan. Babae yan. O. Anong babae niya? Sigurado yung 45. 45? O. Makanan niya tunog. Siyempre, bago tayo yung 45. O. Tsaka niya kaso. O. Nani tunog na. O, hindi tulog na. O.
Babae yan, ma. 45. Sige. Bago tani. Tani ka sa. Uy, tana. Pek. Uy, babae niya. Pek. Ang buta? Ninasigahan niya pa rin. Aga niloko nung Kenny mayari ka pala. Paano ka pa nakatog ka? Sigurado ko ba? Pero Kenny may sakita pa to eh. Bakit? O nung halimbawa soy, baklaing memory. Malka. Narong gamit ka ng baril. Baklaya? Bakla. Oh, yung niyakabalo eh. Pamo. Pamo ng baklaya, soy. Oh, May nalaklasi. bakit? Nung baklaya, yung gamitan ng sigurado ng 357? 357. Mga nang natunog. Oy, ni. Oh. 38. Wow! Baklaya. Bago tayo yung balik. Ito na ito, kalandin. Tani ka sa. Oh. Kamu, utatin niyo ang koko? O, siyempre, baklaya. O mga nang natunog. Oy, ni tulog na. Bago tayo. Bakla. Tani tira. Oy, ni. Chupa. Baklaya kasi. Chupa. Agay nilas niya mo. Bago kita. Nilas niya mo. Pambira na naman. Kailangan kompleto ate. O, sige. O nung halimbawa naman soy. Kaya kung magaling ko kay ma. Pisa kita. Oh. Makin. Uwat ko na yung mga ko, 32 am. Macho mo rito. Oy, ni ma. Ano? Ulit, kailangan basta mabiyasa lang. Turuan. Wow, O, tagalang tiro yan ganyan. ali. Saya natuturuan. Sige. O, sige. 5 plus 5. Ganyan lang. O, ka mangutang. Ako mangutang yan. Kenya ka ano? Eh, ate? 5 plus 5 kenya. Muna mo. Iga. Ulit, yata mo. Magunak yan. Oh, penyapi naman. Ayun. Nanang plus 5 plus 5. Bilang. 5 plus plus. Oh, 10. Ayun, mali. Kung kumakanan niyo. Kasi bago na ngayon. Bayo na ngayon eh. Oh, ngini. 5 plus 5. Patunayan kenya ka. Nani niyo, pila niyo. 11. Sorry, yan naman ninyo. Mga nanyo may 11. Uy, patunayan kenya ka. Sige. Bilangan mo lang. Baka may 5 plus 5. 11. 11. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Murit data. Diyan, tingnan. Oh, pagluka ng katamo kape. Ayan. Bisa pa. 1, 2, 3, 4, 5, 7, 8, 9, 10. 10. Pam. Ako mamilang. Oh, Mali, kadas ang mamilang eh. Nung ano ka mayari? Kenny. 10 eh. Oh, 10. Kenny, 10 kami ka mayari. oh, O ako mamilang. sige. 10, 9, 8, 7, 6, plus 5. Ilan niya? 11? Oh, 11 niya. Ano kung kegen, eh? Bahay ka naman, kasala no? 6 plus 5. 11. Oh. Pero may naya klaseng pag-aralan mong mat. Nang may Eh, naklase. kamagsilbi ka na ako. Bakit? 5 plus 5 equals 11. Wow. Mali yan. O, pila niya? Equals 20. 20. Nagdagam-dami itong dewa ng doble. O niya, mas mata si pag-aralan ko kayo. Mga pakanina ito, gen. Ano ka to? Kasi ako kailiwanag kaya ka rin. Paliwanag ka naman. Pag yung may paliwanag. O, nung bisa ka. Kastila pa, Espanyol. Kastila? O, Espanyol. Espanyol. O, sige. Turo ha? Sige. Sige. Plus 5 equals 20 ka nun eh. 20 ha? O, sige. O, Kastila, ne? Kastila, sige. O, si senyor. Si senyor. Tap, o niya. 5 plus 5 equals 20. Sige. Kastila. O, this is 1, this is 2, this is 3, this is 4, this is 5, this is 6, this is 7, this is 8, 19, 20. Hindi magkabala ko mo talagang magaling ka. Luya? Ulit?
Ulit Wala na. Ulit. Ulit. Okay nga pakiramdaman. Magaling ka? Pakiramdaman? Senyales. Hindi ka naman pare. Ba? Yang ba pakiramdaman mas magaling ko gano'n? O sige. Lalo na ka rin barin. Bari? Wow! Hindi ka naman. Bahaya mo! Mamakbo mo! Balo mo nung namin kaya pamakbo nung babae ng lalaki. Oh, kaya bang Oh, nangyari? yoy! Balo mo pa nung nang ginamit ng barin. Makanyan? Wow! O sige ka, subukan tayo ng mayabang ngayon. Basta pa rin musa. Balo mo nung babae ang kung nanang ginamit na? Wow! Balo ko nung kaya pamakbo nung babae ng lalaki. O sige. Balo ko nung nanyang klaseng barin yung ginamit na. Ginamit na? Wow! O sige. Sige! Halimbawa, lalaking memory. Naning gamitan. Lalaki? Lalaki yung Lalaki, siyempre. Oh, sige. Halimbawa, lalaki yung memory. Ilang gamitan ng baril? Yung gamitan na sigurado yung Armalite. Armalite? Armalite! Makanano yun? O niya, lalaki yan. Lalaki yun? Armalite! Sige. O yung tulog na. Pamutat din yung burang? O siyempre lalaki eh. Kalbayan talaga yun. Magaling ka pinata? Bahay Magaling din. ka kata? Ulo mo, baro na. O sige, o nung halimbawa, babae naman yung memory ng gamitan. Babae yan. O, Anong babae niya? Sigurado yung 45. 45? O, Makanan niya tunog. siyempre, bago tayo yung 45. O, Tsaka niya kaso. o. Naning tunog na. O yung tulog na. O. Babae yan ma. 45. Sige. Bago tayo. Tsaka niya kaso. O ito na. Pek! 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 Nanong pek-pek-pek. O babae yan! Pek! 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 Ang buta? Ninasigahan niya pa rin. Aga niloko nung kaya ni mayari ka pala. Pek! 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 Paano pa pa nakatugto? Sigurado yung bagay. Pero kaya ni misakita ka, Soy. Bakit? O nung halimbawa, Soy, bakla yung memory. Tumal ka. Nanong gamitan ng baril? Bakla yan? Bakla. Oh, yung natabalo eh. Pamo. Pamo nung baklaya, soy. Oh, May nalaklasi. bakit? Nung baklaya, yung gamitan na sigurado yan, 357? 357. Makanan niya tunog. O ini. Oh. 38. Wow! Baklaya. Bago tayo yung balik. Ito na ito, kalang din. Tsaka na ka. Oh. Tama, utatin yung koko. O siyempre, baklaya. O makanan niya tunog. O ini rin tulog na. Bago tayo. Bakla. Tsaka na tira. O ini. Chupa! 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 Baklaya kasi. Chupa! Agay ni last niya mo. Bago kita. Last niya mo. Ang bira na kami. Kailangan kompleto ate. O sige. O nung halimbawa naman, Soy. Ano yun? Cause I'm a fool for your love. Behind closed doors, I'm a fool for your love. Behind closed doors, I'm a fool for your love.